Pag may pera ka, matuto kang magtipid. Hindi yung gastos ka ng gastos. Puking ina mo. Kupal ka ba? Tigilan mo na yung kahihiling ng inner child mo. Wala ka ng pira. Panay ka bili. Bumili ka na naman. Araw-araw ka na lang bumibili. Mayaman pa tayo. Sabihin mo naman. Hindi tayo magastos. Kataon lang na lahat ng bagay na gusto natin. Deserve natin. Okay lang naman gumastos eh. Okay lang naman. Huwag mo lang i-compute. I cannot breathe. Ang gastos ko. Ang gastos mo, magtipid ka nga. Ang ina, palagi mo lang natitira sa sahod ko. Ang ina, pangako